So isang magandang araw sa ating lahat no so welcome to our pre-recorded discussion for the topic Jesus the Lord and the Master of Life this will be the second lesson for the third quarter no so dito makikita at mauunawaan mas mauunawaan natin Uh, yung, um, yung mga bagay na pinag-usapan natin no pinag-usapan natin doon sa uh, sa nakaraang lesson that um, that um, the, the church is asking us to respect ourselves no as a, as a form of respecting God as well no kasi nga we are created in the image and likeness of God and um, because of that we are stewards of creation. At isa sa mga bagay na dapat na pinaahalagahan ng uh, ng tao ay yung buhay na kaloob sa kanya ng Diyos, no? So, maraming nga uh, marami, sa maraming pagkakataon nakikita nakita natin uh, yung pagmamahal ng Diyos sa buhay, no? Um, isa isang bagay na isa sa mga bagay na um, kung titingnan kung titingnan natin yung buhay ni Jesus, ay yung uh, yung yung pagpapahalaga niya sa buhay ganoon na lang yung pagpapahalaga niya sa buhay especially um if we look at the healing ministry of Jesus no makikita na natin some starting no pagpasimula pag, pag, pa lang ng kanyang nang um, ng kanyang public ministry makikita natin na patuloy ang pagpapagaling ni Jesus kahit na maraming mga tao kahit na mga yung mga scribes and Pharisees lagi siyang kinutulig sa dahil nagpapagaling siya eh, in terms of sabbath no pero pinaliwanag nga sa atin na mas mahalaga yung ipinapakitang ito no mas mahalaga yung pinapakitang ito ni Jesus kaysa dun sa um, dun sa mga bagay na sinasabi ng um, ng mga scribes and Pharisees during those times no so, ang dami ang daming panahon daming uh, ang daming healing na naganap merong healing of the um, uh, healing of the paralytic no naalala ko yung uh, isang babae sa dun sa mga ano ano isa dun sa Uh, magandang storya ah, dun sa sa buhay ni Jesus na yung ano yung um, yung paralyzed man hindi dinala yung mga kaibigan ng paralyzed man hindi nila alam kung paano nila mailalapit yung yung kaibigan nilang may sakit kay Jesus kasi punong-puno yung bahay no pero anong ginawa na ano mga uh, ano makikita natin yung um, yung mga kaibigan no yung mga kaibigan ng paralyzed man binutas yung bubong ng bahay kung saan nandoon si Jesus tapos nilaglag no hindi, hindi naman nilaglag no ibinaba no ibinaba yung uh, paralyzed man no? pag nilaglag lalong na paralyzed no pero hindi ibinaba doon para mapalapit mailapit kay Jesus na pagaling niya yun no ang dami pa no merong uh, merong mga merong mga bulag no bulag na lumapit kay Jesus no pagalingin niyo ako gusto gusto nilang makakita may mga leper no during those times of Jesus uh, lepers are considered sinners no walang pumapansin sa kanila because they are considered unclean pero nung lumapit sila kay Jesus pinagaling sila pero iilan lang ang bumalik para magpasalamat no so ganun yung pagmamahal ng Diyos sa buhay no kaya nga Jesus is indeed the Lord or the master of life no uh, mas ma mas maiintindihan at mas mauunawaan natin that Jesus has indeed the power over death no power over death he is indeed the lord and the master of life dito sa dalawang healing minutes dito sa dalawang healing um, story na nangyari sa buhay ni Jesus dito sa buhay ni Lazarus no si Lazarus parang tatlong araw ng patay no tatlong araw ng patay no nung pagdating na doon nagalit pa yung uh, nagalit pa yung ha, mga kapatid ni Lazarus na, kasi si Lazarus ay isa sa mga closest friend no closest friend ni Jesus pero nung panahon na kinakailangan ni Lazarus ng tulong ng Diyos no? ng tulong ni Jesus wala siya doon kaya sinusumbatan siya ng mga kapatid ni Lazarus no pero Anong ginawa ni Lazarus? No? Ay, anong ginawa ni Jesus kay Lazarus? binuhay ni Jesus si Lazarus. No? Jesus brings back Lazarus. No? Pin, binuhay muli ng Diyos si Lazarus. No? Ang ganda, ang ganda nung, ang ganda nung makikita natin. Jesus is indeed the power over death. Kasi yung taong namatay na ng tatlong araw na, na halos namamatay, pero binuhay niya. No? Pero ang mas malupet, ang pinakamalupet na nagpapakita sa atin na Jesus has indeed power over death is Jesus himself triumph over death through what we call resurrection. After three days of that crucifixion, after three days na nakita natin si Jesus na duguan, na may koronang tinik, na pinapahirapan, after three days, siya ay muling nabuhay. Jesus is indeed the master of life. Jesus is indeed the master of life. No? And more or less, ito yung, uh, ito yung pinapakita sa atin, itong lesson ito. That Jesus is the power over death. Jesus is the master of our life. Jesus is indeed the only one who, is, who should be able, no? kung, kung meron man, no? na may karapatang kunin yung buhay ng isang tao yun ayun, Dios, na yung diyos let's look at creation let's look at uh, let's look at creation in creation now let's understand no let's understand creation tingnan natin kung gaano kahalaga yung parte ng diyos doon sa creation no we need to understand what's the difference of creation and production pag sinabi natin production you are producing something out of other materials, out of um, raw materials. For example, we are producing um, a, a cloth, damit. Nagpo-produce tayo ng damit. Hindi ang, ang, para makaproduce tayo ng damit, kailangan natin ng tela. Kailangan natin ng sululid, karayom. No? Yun yung kailangan natin in order for us to produce something that's production. Pero if we are talking about creation, it's the process of bringing something into existence from nothing. Walang pinagsimulan. It's indeed the the creating power of God becomes the source of creation. Na yun yung creation. It's creating something out of nothing. Unlike production, you are creating something, na from something from raw materials, na so God created everything and brought in life. Ang Dios ang lumikha ng lahat. Therefore, God is the master of life, no? And he is the origin and creator of life. We need to understand that. Since God is the master of life, he is indeed the creator and the origin of life, no? Yung lumikha at pinagmulan ng buhay, no? And because of that, life becomes more precious since the Son of God became man. Napakahalaga na nung regalo ng Diyos na buhay. Napakahalaga na ng, napakahalaga na ng regalo ng Diyos na nilikha niya tayo bilang tao. Pero mas pina, mas pina, mas ng halaga ang pagiging tao nung ang Diyos anak mismo ay naging tao. No? God created man that's already a gift. But when God became man, it becomes more precious than ever. No? Napakagandang napakagandang pagnilaya, napakagandang balik-balikan ng bagay na 'yon, no? So, we are created in the image and likeness of God. That's already a gift. Pero mas binigyan ng pansin ng Diyos ang tao dahil ang Diyos mismo ay naging tao, no? Napakaganda. And because of that, no, Jesus rejects all human acts that attacks directly and indirectly the sacredness of life. No, since we are created in the image and likeness of God, our life is sacred, and uh, lahat ng mga bagay na ginagawa ng tao against uh, against life is considered um, immoral. No, it's considered bad. Kaya nga laging pinapaalala sa atin ng Diyos, no, pagbabasahin ninyo yung gospel, lumuling babalik-balik-balikan ng Diyos laging sasabihin ni Jesus love your enemy no love your enemy you no know? kasi kadalasan um, the harm uh, the harm to human life um, started from anger started from uh from uh, from yung yung ano yung gantihan no so uh, para mapigilan ito pinapaalala ng Diyos that that that, uh, that you should love your enemy no so the possibility of bringing harm to them will not happen. Pag minamahal mo yung kapwa mo, pag minamahal mo, hindi lang yung kapwa mo. No? Uh, more or less, makikita natin dun sa two greatest commandment, love your neighbor. No? Napakaganda nun. Pero mas, mas binigyan niya ng pansin, love your enemies. Mahalin mo yung kaaway mo, mahalin mo yung chismos sa kanto nyo, mahalin mo yung, um, yung taong na lagi, kang, lagi kang inaasar, mahalin mo yung taong lagi kang tinatilikuran, yung mahalin mo yung taong iniwan ka, mahalin ka ng mahalin mo yung mga tao na hindi ka tinatanggap, yun yung yun yung hinihiling why? It gives us the possibility, it gives us the idea that the possibility of bringing hurt to them is not possible anymore because of love. Na, no? yun yung, uh, yun, yung uh, yun yung magandang bagay na pinapaalala sa atin nito, no? So, more or less we will be talking about the fifth commandment, no? Pag pinag-usapan natin Itong uh, pag pinag-usapan natin itong uh, Jesus is the Lord and the Master of Life, It, we talk about the fifth commandment. The fifth commandment um, tells us, thou shall not kill. Bawal or huwag kang papatay. No? So let's talk about the sin or the the threats about um, threats against human life. Now, we have violence and terrorism, injustice and impression. Tapos, meron tayong mga direct attacks on human life. Let's talk about violence and terrorism. no pag sinabi natin violence, no, it's an extreme form of aggression uh, such as assault, rape, or murder. So, more or less, it's an applied effort. No? Um, applied effort. No? Parang, um, yung hindi na, hindi na no? hindi, hindi, hindi magawa o hindi makuha ng tao. No? Kaya, ang ginagawa nila, they inflict pain, they inflict terror, they inflict um they inflict fear to the person, um, no, um sa pamamagitan ng assault, aggression, rape and murder, no so more or less it's also connected to terrorism, it's the unlawful use a violence and intimidation, no? so that's uh, violence and terrorism, no? let's go to injustice and oppression, no? if we talk about injustice, um, let's define first justice. Justice is giving what is due. It's giving what is due to man and God, no? so injustice is a quality relating to unfairness or undeserved outcomes no so marami maraming uh, maraming uh, injustices na nangyayari sa buhay natin no uh, dito sa mundo um, injustice in terms of um, inter in terms of uh, uh, work injustice in terms of um, politics in terms of um, at maraming marami pang iba no so ito yung um, ito yung um, ito yung pinipigilan no ito yung pinipigilan ito yung hindi sana mangyari No and also we have oppression. So more or less itong um itong injustice no parang parang um, nagiging mas malawak, mas matagal na na matagal na matagal na process of injustice no prolonged cruel unjust treatment or control you no know? So kung babalikan natin yung World War uh, World War One no so more or less uh, babalikan natin yung Nazi you no know? Nazi and um, the Jews no sobrang pinaihirapan yung hudyo No, sobrang pinahihirapan yung mga Hudyo during those times. No, parang they are um I mean, uh, hindi ko lang ko napanood ninyo yung movie na The Boy in a Striped Pajama, no. Merong merong scene doon na uh, yung yung isang German na uh, German na bata nakakita siya ng hudyo, tapos pinipigilan siya nung nanay niya na makipag-usap dun sa Jew kasi sabi nila, sabi niya, they are not people. No? That's injustice. That's oppression. No, you're not giving the respect that is due to that person. No, grabe no, at nangyayari 'yon sa small scale um, um in the society, yung mga taong kakaiba, no, kakaiba sa atin, no. Yung mga there there are, there are injustice in terms of gender no there are injustice in terms of gender um there are um, naaalala ko yung uh, kwento nung uh, nung isang uh, transgender no power isang uh, LGBT community uh, isa kasapi ng LGBT community yung nag-CR siya sa CR ng uh, hindi hindi dapat dun sa kanya no so par parang ano parang uh, para sa akin no uh, hindi naman kailangan magkaroon ng hindi naman kailangan magkaroon ng panibagong CR tong uh, mga LGBT community ang kailangan natin we don't need new crs ang kailangan natin we need to respect others as persons we don't, we don't give respect because of gender we don't give respect because of their color we don't give respect because of their standings in life we give respect because they are persons no so yun, injustice and oppression na? let's go to the direct threats uh to human life no so first thing is abortion no abortion is a procedure that will end pregnancy no so uh, more or less no pag sinabi nating uh, abortion automatic we um, if i will be asking you is it uh, morally evil or morally good or morally bad the answer is bad no um generally parang ganoon pero We need to understand that there are two kinds of abortion. No, let's talk about direct abortion. No, yung direct abortion, yung intention mo dito, no, the direct abortion, ang pinaka intention mo dito is to stop the pregnancy, no? Ito yung pinaka ito yung pinaka ito yung pinaka goal mo, to stop the pregnancy. That's direct abortion. Yun yung pinaka goal. Tatanggalin natin yung bata doon sa bahay bata nung nanay kasi ayaw nating magkaanak. No, ayaw natin ng baby. That's direct abortion. Pero may tinatawag tayong tinatawag na indirect abortion. So ibig sabihin, no, yung pagtanggal dun sa bata, no, yung pagtanggal dun sa bata dun sa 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 sinapupunan ng babae, nung nung nanay, ay medically necessary no it's medically necessary kinakailangan natanggalin yung um, yung baby dun sa sinapupunan ng, ba ng ng nanay dahil kailangan iligtas yung buhay ng nanay no ganun yung yun yung ano it's medically necessary our intention is to save the mother and not to kill the baby that's indirect abortion kaya mo siya gagawin kasi it's medically necessary for example, that's ectopic pregnancy. Kasi normally ang ang, ang bata ay napu, nabubuo dun sa womb. Pero there there are times na yung baby, yung egg cell tsaka yung sperm cell nagmi-meet -me siya dun sa fallopian tube, no more or less dun nabubuo yung baby. Pag hindi tinanggal yung baby, magiging cancerous 'yon para sa posibleng maging cancerous 'yon para dun sa nanay. No so we wanted to save the mother and because we wanted to save the mother no ang in, uh, ang epekto nun ay maaapektuhan yung bata that's indirect hindi natin intensyon na tanggalin yung bata it is just that it's the way in order for us to save the mother okay malinaw tayo doon that's what we call direct and indirect abortion so if we will be asked direct abortion is go uh, is bad indirect abortion is accepted or morally good okay next let's talk about sterilization no let's talk about sterilization no so sterilization is a permanent procedure to prevent pregnancy. Yung kanina, yung pinag-uusapan natin, yung abortion, um, it's putting an end to a pregnant, uh, to pregnancy. Pero itong sterilization, it is per, it's a permanent idea. Uh, it's a permanent procedure that prevents pregnancy. No, may tinatawag tayong ligation And vasectomy no yung ligation para sa babae so itinatali no itinatali yung mga fallopian tube para hindi na mag hindi na magcross yung sperm no vasectomy itinata uh, tinatanggal din yung daluyan ng sperm cell para hindi na siya dumaloy every time that you have um uh, um uh, sexual intercourse what do you think is ligation vasectomy or sterilization good or bad siguro marami kayong iniisip, na no? Marami yung iniisip nyo na okay lang yon, you know, iniisip nyo na hindi okay yon, no? So let me give you an idea. Katulad ng abortion, meron ding tinatawag na direct sterilization saka indirect sterilization. Following the same principle that we use in abortion, direct sterilization, you are doing the process of sterilization. You are preventing the conception because you just wanted to prevent the um, you just wanted to prevent conception that's direct so basically it's bad no it's bad it's not accepted by the the church pero pag sinabi nating indirect sterilization no pag sinabi nating indirect sterilization more or less it is again medically necessary no na maari na, na pag nagkaroon na pag nagkaroon ulit ng time na mabuntis yung nanay for example mailalagay nito yung uh, manalagay nito yung uh, yung nanay sa sa peligro kaya kinakailangang magkaroon ng sterilization para hindi na maganap yung peligro na yon we are are preventing. We are preventing the parent to be sick and not we are but um what uh, we are not preventing the pregnancy because we just wanted to we wanted to save the mother. We wanted to save the parent, no? So yun yung kaibahan ng direct and indirect sterilization, no? So ganyan, no? So, dun sa susunod, no, sa susunod natin yung pupuntahan, no, alam ko, sobrang hirap, no? Sobrang hirap nung sakit na cancer, no? Sobrang hirap nung sakit na cancer. At marami pang mga sakit ang nagagamot nitong tinatawag nating stem cell research, no? What do you think? Is it good or bad? No, gusto ko isipin yung mabuti. Habang pinanunod nyo yung video, what do you think? Is it good or bad? No, mabuti o hindi, no? So let's read the definition. It is the area of the research that studies the properties of the stem cells and their potential use in medicine. Pinag-aaralan, no? Pinag-aaralan yung cell, no? More or less ang ginagawa, kumukuha ng cell uh, para pamalit dun sa pamalit dun sa mga nasirang cell, no? What do you think? Is it good or bad? No? Siyempre, may dalawang klase ulit ng tinatawag na stem cell, no? First one is yung tinatawag nating embryonic stem cell. It comes from the word embryo. Ibig sabihin galing sa itlog or galing sa saan? Galing sa egg cell. So therefore, galing sa nabubuong bata sa sinapupunan. That's bad. That's morally bad no because um yes i understand no i understand makakaligtas tayo ng buhay because of that no makakaligtas tayo ng buhay but it's an innocent child no it's an innocent child that is suffering for it from that no ano nangyayari kasi ang bakit bakit pinipili itong um, embryonic stem cell kasi itong embryonic stem cell na ito itong cell na makukuha natin dito sa embryo na ito ay pwede nating maging pamalit sa kahit anong cell na nasira. For example, nasira yung skin cell mo, pwede mo siyang ipalit. Nasira yung cell mo sa um, sa piece pwede mo siyang ipalit. No, ganoon, pwede siyang ma ma pwede siyang maipalit doon sa mga sa mga sa mga nasirang cell in any parts of the body, the embryonic stem cell, no? Pero itong adult stem cell, ito yung adult stem cell na ina inaalaw ng simbahan. Why? Because you're not getting, no? You are not getting a cell, no, from the embryo. You're getting a cell from uh, from from an adult cell no so for example ang problema lang ang pinaka pinaka problema nito kung saan mo siya kinuha dun lang siya pwedeng pamalit kung ito ay skin cell sa skin cell lang siya kung ito yung cell or cell naman nandoon sa pisngi mo yun lang doon lang siya pwedeng magamit no so yun yung yun yung downside noon so embryonic stem cell since it is destroying uh, it's it's hindering uh, an innocent life to be born that's immoral, pero adult stem cell is accepted. Okay? Sana malinaw po sa atin yon. No? Next, we have euthanasia. No? Euthanasia is the painless killing of a patient suffering from incurable and painful disease or any irreversible coma. Ito yung nangyayari sa hospital na kung saan malamakikita natin na yung tao ay brain dead na. No? So what do you think? What do you think shall we do, no? Kung sakaling brain dead na. Wala na, wala na lang gulay na, uh, ginagawa na po ang lahat, no? So more or less uh, yun yung ano eh, yun yung pinakamahirap na sitwasyon yung magde-decision ka. tatanggalin na ba yung life support system, no? What do you think? Uh what do you think should be should should the church say basta nagawa na ang lahat. Naibigay na ang lahat, no? Yung hindi natin sinukuan um sinubukan at uh, pinaglaban natin yung buhay that's okay no so that's euthanasia no next um, the capital punishment i think uh, napag-usapan na natin to no death penalty laging nababanggit no laging nababanggit dito no so death penalty is considered bad because basically no it's killing no? killing someone else Um sir paano kung sobrang lala nung kaniyang kasalanan yung buhay yung kinuha niya so dapat buhay din yung maging kapalit That's very cruel statement na yung buhay ang kinuha at buhay ang magiging kapalit Hindi yun ang tinuturo ng Diyos sa atin We hate the sin and not the sinner. We give opportunity to the person. Yes, we understand that they committed mistakes but we believe they have chance no meron silang chance na makapagbagong buhay gusto mo ba yon na pag ikaw yung nagkamali huhusgahan ka ng tao at sasabihin nila tapusin natin yung taong to kasi nagkamali siya lahat tayo nagkakamali and all of us deserve second chances in life if we put capital punishment as a law we are hindering people to see the love of God, to see second chances in their life. Hindi ko sinasabi, no, Mamarami um, maring may magsabi, Sir, pag hindi natin yan pinatupad, dadami yung adik, dadami yung mga kriminal. Ganon, no? Ang ang, ang eh, in my own opinion in my um, in my own uh, my own understanding Nakaka nakakatakot na magpatupad nitong death penalty hindi lang dahil it's immoral nakakatakot kasi we don't have the right justice system napakabagal ng hustisya kadalasan yung mga napaparusahan yung mga taong hindi naman talaga may sala no i think one of the best thing that people or people in the government should be looking at is our justice system let's improve our justice system. No? Magkaroon tayo ng tiwala dun sa justice system natin na yung taong nagkasala ay magbabayad dun sa kanyang kasalanan na hindi na natin kailangan siyang patayin. We give chances. We give chances to people who hurt us because God has given us chances many times. No? Yun yung paulit-ulit nating makikita dito sa capital punishment na ito. No? Bakit mahalaga na alagaan natin yung buhay? because as christians we are called to be stewards we don't own our life hindi tayo yung may-ari ng buhay natin pinahiram ng diyos yung buhay natin para alagaan natin hindi lang yung buhay natin kundi yung buhay ng ibang tao we need to defend life no ito yung uh, ito yung palagi kong um, ito yung gustong-gusto kong i-discuss ito yung gustong gusto kong i-topic every time that we have we are talking about morality i wanted to talk about life kasi napakaganda no napakaganda nung napakagandang pagnilaya ng buhay no napakagandang pagnilaya ng buhay we need to defend life we need to advocate life no nakakatakot pag-usapan yung tinatawag na kamatayan no Parang wala ka namang makikitang magkaibigan na nag-uusap tungkol sa kamatayan no Kasi nga, no, takot tayong lahat sa kamatayan And the, the basic principle about life is that life starts in conception and ends in natural death No, inuulit ko. It starts with conception and ends in natural death. Anything that goes beyond those things are immoral. No, anything that will prevent conception will be immoral. Anything that will prevent man to have his or her natural death is immoral. No? Kadalasan we focus on the conception, we focus on death. We forget that there is something in the middle between conception and death we call it life napakaganda po ng buhay napakaganda ng buhay we need we need not to be afraid of death we need to prepare for death prepare for death by choosing to live a wonderful and a meaningful life we need to be stewards We need to be defenders. We need to be advocates of life. Mahalin natin yung buhay. Kasi nag-iisang regalo yan ng Diyos. Hindi lamang yung buhay natin, kundi yung mga taong pinadala ng Diyos na kasama natin sa buhay. Muli, magandang araw po sa inyong lahat.